Abanata anim na raan at anim na putisa. Namatay siya. Lahat ay tumingin sa bangkay ni Serea na nahulog sa ibabaw ng obelisk na parang basag na manika sa hindi makapaniwala. Ang Serea na nagpadala ng mahigit dalawandaang libong elite na manlalaro na tumatakbo para sa kanilang buhay na parang mga aso ay namatay halos kaagad. Para akong nagising na ang lahat ng nangyari noon ay isa lamang masamang panaginip. Ano lang ang ginawa niya? hindi nang ahas si Gentle Snow na maniwala na totoo ang sitwasyong ito. Ang napakalakas na NPC tulad ni Serea ay talagang naging laruan lamang para kay Sha Sa lahat ng oras na ito, ang iba't ibang malalaking guild ay sumasayaw sa palad ni Sha na para bang ang malalaking guild na ito ay nasa kanyang utos. Ang gawain ito ay higit na nakakatakot kaysa umasa lamang sa purong lakas upang talunin ang iba't ibang guild. Sa kakayahan nitong nag-iisa, madali niyang naitanim ang takot sa bawat guild sa Starmoon Kingdom. Habang ang lahat ay natulala pa rin sa biglaang pag-unlad, ang ilan sa guild Upper Echelons ay mabilis na nag-react. Ang Token ng Bayan Ang Token ng Bayan ay isang bagay na nahulog lamang mula sa pinuno ng bayan. Ngayong namatay na si Seria, natural niyang ibababa ang Token ng Bayan. Hanggat nakuha nila ang town token, maaari nilang gawing guild town ang Stone Forest Town. Makakatanggap din sila ng proteksyon mula sa kaharian sa loob ng limitadong panahon, kung saan, maaari silang mag-set up ng mga tindahan at magtatag ng sarili nilang guild residences na magbibigay daan sa maayos na paglipat ng pamamahala ng bayan. Bilang karagdagan, ang mga mapa sa paligid ng Stone Forest Town ay mula sa level 30 hanggang level 50. Siguradong darating ang mga manlalaro sa lugar na ito sa hinaharap, ibig sabihin, ang bayan ay may napakadiskarteng lokasyon. Hindi sa banggitin, ang Stone Mountains ay malapit lamang. Lahat, charge. Dapat nating makuha ang town token na iyon kahit na ano paman. Ang mga nakatataas na echelon ng iba't ibang guild ay naglabas ng mga utos ng sunod-sunod, na nagpasa ng parehong order mula sa kanikanilang guild leaders. Ang iba't ibang malalaking guild ay dumanas na ng matinding pagkatalo mula sa digmaan. Kung nabigo pa rin silang makuha ang town token, hindi ba lahat ng kanilang pagsisikap ay nakinabang sa kanilang kaaway sa halib? Sa ilalim ng pinag-isang utos, lahat ng tao ay galit na sumugod patungo sa puso ng Stone Forest Town, lahat ay lubos na naglalayo na patayin si Sha Feng at kunin ang town token. Sa oras na ito, nag-react din si Gentle Snow, na agad na sumigaw, lahat, protektahan ang Black Flame habang siya ay umatras. Huwag hayaang magtagumpay ang kalaban. Pagkatapos malaglag ang Town Token, may lalabas na marker sa player na nakapulot nito. Ang marker ay mawawala lamang pagkatapos ng dalawang oras. Ang token ng bayan ay mahuhulog din sa kamatayan. Bukod dito, sa panahong ito, ang manlalaro na may hawak ng town token ay hindi makakagamit ng return scrolls at mga katulad na item. Kaya naman, hindi makatakas si Shafeng sa lungsod gamit ang return scroll. Kaya lang niyang magtiis at mabuhay sa loob ng dalawang oras. Sa puntong ito, si Shafeng ang pinakamalapit sa bangkay ni Seria. Ang iba ay medyo malayo pa. Halata sa lahat na ang town token ay mahuhulog sa mga kamay ni Shafeng. Kahit na ang mga Kalabang Guild ay wala pang 50,000 elite na miyembro ang natitira, ang mga ito ay nagdulot pa rin ng banta kay Xia Feng. Hindi sa banggitin, mayroon pa rin malaking grupo ng mga eksperto na patungo sa bayan. Sa kabutihang palad, kasama ang 30,000 elite na miyembro, ang pagprotekta sa pagurong ni Xia Feng ay isang paglalakad sa parke para sa Oroboros. Kapag nakaalis na siya sa kapahamakan, kailangan na lang niyang magtago sa isang liblib na lugar at maghintay ng dalawang oras. Samantala, nang natapos na ngayon ang silang ng awakened, ang obelisk ay nagsimula na ring lumubog pabalik sa lupa, na walas sa paningin. Para naman kay Xia Feng mismo, dahan-dahan niyang pinupulot ang pagnakawa na nalaglag ni Seria, hindi pinansin ang mabilis na paparating na hukbo. Kapag ang isang bagay ay nasa kanyang mga kamay, halos imposible para sa sinuman na nakawin ito mula sa kanya. Sa kabila ng pagiging isang tier dalawang napits lamang, ang pagnakawa na ibinagsak ni Serea ay napakarami. Nagdrop si Serea ng higit sa dalawampung item, kahit na ang karamihan sa mga ito ay magic crystals at ilang bihirang materyales. Sa mga bagay na nahulog, ang pinakamahalaga ay ang town token. Ang sumunod ay isang magic array na disenyo. Ang natitira ay ilang level 50 na armas at kagamitan. Gayunpaman, ang mga item ay mababa ang kalidad, pare-pareho ng rango ng secret silver. Bukod dito, ang mga kasalukuyang manlalaro ay hindi maaaring magbigay ng kasangkapan sa mga item na ito. Bagamat ang basic mana gathering magic array na ito ay isang magandang item, sa kasamaang palad, ito ay nagkakahalaga ng masyadong maraming magic crystal upang mapatakbo. Sa kasalukuyan, walang guild ang makakapag-sustain ng magic array na tulad nito. Nakaramdam ng pagkadismaya si Shafeng habang tinitingnan ng guti-guti na disenyo sa kanyang kamay. Ang basic mana gathering magic array ay maaaring tipunin at ay condense ang mana sa isang lugar na 30 asteris 30 yarda na nagpapahintulot sa mga manlalaro na magnilay at pagbutihin ang kanilang skill completion rate sa loob nito. Kahit na ang density ng mana sa loob ng Magic Array ay bahagyang mas mataas kaysa sa Divine Coliseum's Trial Tower, ang Magic Array ay nagkakahalaga ng 50 Magic Crystal bawat oras upang mapanatili. Sa mga tuntunin ng development function, ang trial tower ay mayroong main god system na nagpapakita sa mga manlalaro ng perpektong estilo ng labanan ng bawat klase. Ang aspetong ito ng trial tower ay nakahihigit sa basic mana gathering magic array na hindi nagbibigay sa mga manlalaro ng anumang kalaban. Gayunpaman, ang magic array ay nagbigay ng perpektong kapaligiran kung kailan gustong magsanay ng mga manlalaro sa paggamit ng kanilang mga kasanayan. Pagkatapos ng lahat, ang trial tower ay hindi magbibigay sa mga manlalaro ng anumang oras upang mag-drill ng kanilang mga kasanayan. Sa kasamaang palad, ang pinakamabuting bilang ng mga manlalaro na maaaring tanggapin ng basic mana gathering magic array ay humigit kumulang 8 hanggang 10. Dahil sa kapasidad na ito, napakamahal ng magic array. Bukod dito, walang anumang kapansin-pansing epekto kung ang isa ay nagsanay lamang ng isa o dalawang oras. Ang mga manlalaro ay karaniwang kailangang magsanay sa loob ng magic array sa loob ng lima o anim na oras. Sa madaling salita, ang isang guild ay kailangang gumastos ng humigit kumulang 30 magic crystal bawat tao isang napakataas na presyo para sa kasalukuyang Guild of God's Domain. Iniimbak ang basic mana gathering magic array design, kinuha ni Feng ang isang gintong susi mula sa kanyang bag. Sa mga bagay na nalaglag ni Serea, ito ang pangatlo sa pinakamahalagang kayamanan, ang susi sa treasury ng Stone Forest Town. Ang bawat bayan na inuokupahan ng puwersa ng kadiliman ay magkakaroon ng sarili nitong treasury, tulad noong panahon na sinalakay ni Zero Wing ang Creek Town. Gayunpaman, dahil nasa Crusade Quest sila noon, binawasan ng system ang dami ng kayamanan na makukuha nila ng malaki. Magkagayunman, ito ay naging isang malaking ani. Sa kabilang banda, dahil nagawa nilang aktual na makuha ang Stone Forest Town ng walang tulong ng Crusade Quest, ang dami ng kayamanan na makukuha nila ay walang dadang sapat na para mabaliw ang mga guild dito. Gayunpaman, ito ay isang lihim na alam lamang ng mga manlalaro na nakakuha ng isang bayan. Sa kasalukuyan, ang iba't ibang malalaking guild ng Star Moon City ay ignorante pa rin sa bagay na ito. Aqua, iiwan ko sa iyo itong susi. Kunin ng pangunahing puwersa at ang Dark Gods Legion, at linisin ang treasury. Pagkatapos, magtipon muli sa White River City. Pagkasabi nito, ipinasa ni Xia Feng ang gintong susi kay Aqua Rose. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang tuwid na sugod palabas ng Stone Forest Town. Bagamat madali niyang natatanggal ang iba't ibang malalaking guild, wala siyang pagpipilian kundi ang gumugol ng ilang oras sa pakikipaglaro sa mga guild na ito upang bumili ng ilang oras para kay Aqua Rose at sa iba pa. She Asterius T. Nakatakas ang Black Flame. Pagkatapos niya, hindi natin hahayaang makatakas ang Black Flame kahit anong mangyari. Nang makita ng iba't ibang malalaking guild si Sha Feng na lumalabas sa Stone Forest Town at tumatakbo patungo sa Limestone Hill, agad silang nagbago ng landas at tumungo din sa direksyon na iyon. Sa pagtingin sa elite na hukbo na humahabol sa likod niya, binawasan ni Sha Feng ang kanyang bilis para bigyan ng maling pag-asa ang mga humahabol sa kanya habang dahan-dahan niyang inakit sila palayo sa bayan. Guild Leader, ang town token ay nahulog na sa mga kamay ni Zero Wing at Ouroboros. Ang aming mga tauhan ay malamang na hindi makakasabay sa bilis ng Black Flame. Dahil dito, magiging mas mahirap para sa atin na makipagkumpetensya para sa Stoneclaw Mountains. Napakunot ang noon ni Purple ay nang mapanood niya ang video mula sa mga miyembro sa Stone Forest Town. Ang Stone Forest Town ay nagbigay ng geographical na kalamangan sa pagkuhan ng Stoneclaw Mountains. Ngayong nakuha na ni na Zero Wing at Ouroboros ang bayan, mayroon silang hindi bababa sa 50% na pagkakataong maangkin ang dungeon para sa kanilang sarili. Hindi banggitin, sa napakalaking pagkawala na dinanas ng iba't ibang guild ng Star Moon City, walang sino man ang may kakayahang hadlangan ang Ouroboros at Zero Wing. Dahil sa ilang panahon, ang posibilidad na ang dalawang guild ay maangkin ng Stoneclaw Mountains ay tataas sa 70% hanggang 80%. Mukhang minaliit ko talaga ang Black Flame. Gayunpaman, sa huli, ang Star Moon City ay teritoryo pa rin ng Star Alliance. Kahit na nakuha ni Zero Wing at Ouroboros ang Stone Forest Town, hindi sila dapat mangarap na manipulisahin ang Stoneclaw Mountains, sabi ng Galaxy Past, isang malamig na kislap na kumikislap sa kanyang mga mata. Balik tayo sa Star Moon City sa ngayon. Purple, makipagugnayan sa iba pang guild at ipalaganap sa kanila ang balita tungkol sa Stoneclaw Mountains. Gusto kong makita kung paano nilalayong lamunin na Zero Wing at Ouroboros ang Stoneclaw Mountains. Mabilis lumipas ang oras. Matapos makipaglaro ni Xia Feng sa iba't ibang malalaking guild sa loob ng dalawang oras, agad siyang gumamit ng return scroll at nagteleport pabalik sa White River City. Gayunpaman, hindi direktang bumalik si Shafeng sa Guild Residence. Sa halip, dinala niya ang town token ng Stone Forest Town sa Adventurers Association. Kabanata 662 Mula nang magsimulang bigyang pansin ng mga manlalaro ang guard system, ang Adventurers Association ay nakakita ng pagtaas ng trapiko sa bawat araw na lumilipas. Maraming mga manlalaro na hindi bihasa sa mga labanan ang nakatuon ng kanilang atensyon sa mga bantay ng NPC. Marami rin ang nagsamantala sa lumalagong kasikatan na ito upang kumita ng kayamanan para sa kanilang sarili. Sa puntong ito, ang mga pisikal na klase ng Tansong Guards ay naibenta sa halagang isandaan at pung gold. Ang presyo ng pagbebenta para sa isang mahiwagang klase ng Bronze Guard, sa kabilang banda, ay higit sa 300 gold. Samantala, ang physical class na Mysterious Iron Guards ay naibenta sa halagang aning gold, hindi pa banggitin ang mahiwagang klase ng Mysterious Iron Guards. Hanggat nakuha ng isang tao ang isang physical na klase na Mysterious Iron Guard, ang isang manlalaro ay madaling yumaman sa magdamag kung ibebenta nila ang nasabing gwardya. Kaya naman, parami ng parami ang mga manlalaro ang dumating sa Adventurers Association upang subukan ang kanilang pag-iintindi at swerte. Bilang resulta, ang Adventurers Association ay puno araw-araw ng mga manlalaro, na walang ginagawang chat habang naghihintay ng kanilang turn at ang Adventurers Association ay naging numero unong mapagkukunan ng impormasyon sa bawat lungsod. Maraming independenteng manlalaro ang pumupunta sa Adventurers Association upang makipagpalitan o mangulekta ng impormasyon tungkol sa domain ng Diyos. Bago pa man pumasok si Shafeng sa gusali, narinig na niya ang maraming tao na tinatalakay ang Stoneclaw Mountains. Isang regional dungeon ang lumitaw sa Star Moon City. Narinig ko na kahit ang maliliit na mandurumog doon ay naguhulog ng mga magic crystals. Hindi naman pwedeng totoo Diba? Hindi ba dapat mas mataas lang ang drop rate nito kumpara sa team dungeons? Hahaha! -ha -ha. Ito ay isa pang bagay na narinig ko mula sa isang kaibigan ko sa Starmoon City. Dahil sa Stoneclaw Mountains, nagkakagulo ang bawat guild sa Starmoon City. mo pa ang guild ilang oras na ang nakalipas. Sa huli, ang iba't ibang malalaking guild ay dumanas ng matinding pagkalugi. Sa ngayon, ang Stoneclaw Mountains ay nananatiling hindi inaangkin sa kasalukuyan, hanggat ikaw ay level 30, kahit na ang isang independyenteng manlalaro ay malayang makapasok sa dungeon. Sayang naman at mababa pa ang level ko. Kung hindi, giniling ko na ang magic crystals doon. Nalaman ko rin ang bagay na ito sa isa kong kaibigan na nasa isang guild. Ayon sa kanya, maaari kang makakuha ng isa o dalawang magic crystal sa pamamagitan lamang ng podgiling sa loob ng Stoneclaw Mountain sa loob ng isang oras. Ang kahusayan doon ay mas mataas kaysa kahit sa isang dalawang puman hard team dungeon. Sa kasalukuyan, ang mga guild sa iba't ibang lungsod sa buong kaharian ay nag-oorganisa ng mga koponan na pupunta sa Stoneclaw Mountains. Lahat kayo ay may hindi napapanahong impormasyon. Hindi lang mga magic crystal ang nasa loob ng Stoneclaw Mountains. Ang mga halimaw sa loob ay nag-drop din ng maraming level 30 o mas mataas na kagamitan sa itaas. Ang potensyal na kita doon ay mas mataas kaysa sa malakihang team dungeons. Hindi pa banggitin ang mga lungsod sa Star Kingdom, maraming manlalaro mula sa mga nakapalibot na kaharian at Black Dragon Empire ang patungo din sa Stoneclaw Mountains. Agad na tinukso ng mga alingaw-ngaw ang maraming manlalaro sa loob ng association na nakarinig tungkol sa Stoneclaw Mountains. Sa kasamaang palad, wala pa sa kanila ang nakaabot sa level 30. Kung hindi, maaari rin silang makakuha ng bahagi ng pay. Naglabas na sila ng balita tungkol dito. Bahagyang umiti si Xia Feng. Sa kasamaang palad, ang paggawa nito ay walang silbi. Sa ilalim ng kanyang kontrol ng Stone Forest Town, halos nasa kanyang mga kamay na ang Stoneclaw Mountains. May mga hindi nagkakasundo na guild na susubukan na pukawin ang ilang gulo. Gayunpaman, hindi talaga alam ng mga guild na ito kung ano ang ibig sabihin ng pagiging guild town ng Stone Forest Town. Sa pagpasok ni Xia Feng sa reception hall ng Adventurers Association, si Aqua Rose, na matagal nang naghihintay sa kanya, ay agad na lumapit sa kanya. Nakangiting matamis, sinabi niya, guild leader, nakakuha na kami ng ginto sa pagkakataong ito. Tumawa lang si Shafeng bilang tugon, hindi nagabalapang pang usisay ng mga salita ni Aqua Rose habang inaakay niya ang babae sa ikalawang palapag. Ang bulwagan sa unang palapag ay nagsilbi sa mga individual na manlalaro, habang ang isa sa ikalawang palapag ay dalubhasa sa pamamahala sa mga gawain ng guild. Guild Leader, hindi ka ba curious kung ano ang nakita natin sa loob ng treasury? Bahagyang nagpaut si Aqua Rose. Noong una, gusto niyang kulitin ng kaunti si Shafeng sa sagot. Hindi niya inaasahan na si Shafeng ay ganap na hindi interesado. Ang ani na nakuha nila sa Stone Forest Town sa pagkakataong ito ay mas masagana kaysa sa Creek Town. Ang halaga lang ng coins na nakuha nila ay lumampas sa 3,000 gold. Mayroon ding mahigit apat na rang tier isang Magic Scrolls, mahigit 100 tier dalawang Magic Scrolls, mahigit dalawang libong magic crystal, mahigit isang libong tier isang gemstones, at mahigit tatlundaang tier dalawang gemstones. Bilang karagdagan, nakahanap sila ng malaking bilang ng mga bihirang materyales pati na rin ang maraming level 50 bronze at mysterious iron equipment. Karaniwan, ang ganitong pag-aani ay mga ngailangan ng napakahabang panahon para makapag-ipon si Zero Wing. Gayunpaman, nakuha nila ito mula sa isang labanan sa bayan. Kung alam ng ibang guild, ang iba't ibang guild leaders ay malamang na mamatay sa galit, ngunit si Xia Feng ay nanatiling walang pakialam dito. Nadala mo na ba ang pera? Lumingon si Xia Feng at tinanong si Aqua Rose. Nakuha ko na ang pera mula sa guild at sa Candlelight Trading Firm. Tumango si Aqua Rose, pagkatapos ay ibinigay ang lahat ng bariya kay Xia Feng. Bago siya pumunta sa Adventurers Association, inatasan siya ni Shafeng na pumunta sa Candlelight Trading Firm para kolektahin ang lahat ng pondong kinita ng trading firm kamakailan. Nakuha rin niya ang kita ni Zero Wing mula sa Guild Quests. Noong kinokolekta ni Aqua Rose ang pera, sa kabila ng pagiging honorary elder ng Twilight Echo, isang matagal nang itinatag na first-rate guild, kahit siya ay nakatanggap ng takot. Hindi niya akalain na ang Zero Wing ay talagang nagtataglay ng ganoong kalaking pera. Nagkaroon ng kabuo ang 13,000 gold. Hindi banggitin ng isang first-rate na guild, kahit tatlo o apat na first-rate na guild na pinagsama ay hindi magkakaroon ng ganoong kalaking likidong pondo. Kabilang kung ano ang mayroon ako dito, ito ay sapat na. Tinanggap ni Shafeng ang pera at mabilis na dumating sa harap ng counter. Pagbati, Lord Count. Paano ako makapaglingkod sa iyo ngayon? Nakangiting tanong ng Blond NPC Beauty. Gusto kong magtayo ng Guild Town. Narito ang Town Token, sabi ni Xia Feng, inilagay ang Town Token sa countertop. Sandali, pakiusap. Matapos tanggapin ng clerk ng NPC ang Town Token, sinimulan niyang manipulahin ang bowl ang kristal sa counter. Ito ang Town Token para sa Stone Forest Town. Matatagpuan ang Stone Forest Town sa loob ng rehiyon ng Star Moon City. Kung gusto mong magtayo ng Guild Town, kailangan mong magbayad ng registration fee na 6,000 gold pati na rin ang basic construction fee na 5,000 gold. Sa hinaharap, kailangan mo ring magbayad ng buwan ng bayad sa pamamahala na 5,000 gold. Gusto ba ng aking Panginoon na kumuha ng mga bantay? Oo, tumango si Shafeng. Okay. Ang mga alok na mayroon kami dito ay ang mga sumusunod, 10 level 150 common guards para sa 10 gold bawat tatlong araw, 10 level 150 elite guards para sa 50 gold bawat tatlong araw, 10 level 150 tier 1 guards para sa 100 gold bawat tatlong araw, at 10 level 150 tier 2 guards para sa 300 gold kada tatlong araw. Maaari ko bang malaman kung ilang gwardiya ang gustong gamitin ng aking Panginoon? iniulat ng clerk ng NPC. Samantala, nakatayo sa tabi ni Xia Feng, nagulat si Aqua Rose nang marinig niya ang mga presyong ito. Hindi niya akalain na magiging ganoon kamahal ang pagkuha ng mga guard. Gayunpaman, ang hindi alam ni Aqua Rose ay makukuha lamang ng kanilang guild ang mga gwardya na ito dahil kakatatag lang nila ng bayan. Kapag lumipas ang labing limang araw, hindi na sila tatanggap ng ganoong paggamot. Kukuha ako ng 300 common guards, 40 elite guards, at 10 tier 1 guards sa loob ng 15 araw, sagot ni Xia Feng pagkatapos gumawa ng magaspang na pagtatansya batay sa laki ng Stone Forest Town. Karaniwan, ang isang bayan na may ganong laki ay nangangailangan ng humigit kumulang 500 napits. Gayunpaman, kulang siya ng pondo sa ngayon. Kaya't siya lamang ang makakapag-upo ng ganito karami. Okay. Ang kabuuan ay 15,000 gold. Gayunpaman, dahil ang aking Panginoon ay isang bilang ng lungsod, nakatanggap ka ng 10% na diskwento, na bumaba sa kabuuan sa 13,500 gold, nakangiting sabi ng clerk ng NPC. Kabaligtaran sa time-time ng iti sa mukha ng babaeng NPC, si Aqua Rose ay may kakaibang malungkot na ekspresyon sa kanyang mukha ngayon kung si Xia ay hindi count ng White River City na nagbibigay sa kanya ng 10% na diskwento, tiyak na hindi magiging sapat ang perang dinala niya. Gayunpaman, binayaran ni Xia Feng ang 13,500 gold ng walang pag-aalinlangan. Kung tutusin, alam na alam niya na, kumpara sa perang ginastos niya, mas malaki pa ang kikitain niya sa Stone Forest Town sa hinaharap. Ang kayamanan na maaaring dalhin ng Guild Town ay orihinal na nakakatakot na, hindi banggitin ang Stone Forest Town na malapit sa Stoneclaw Mountains. Kabanata 600 at 63 Matapos ibigay ang 13,500 gold, ang NPC clerk ay nagbigay kay Shafeng ng isang deed. Sa deed na ito, ang Stone Forest Town ay magiging pagmamayari lamang ni Shafeng mula sa puntong ito. Maaari niyang itayo ang anumang gusali na gusto niya sa loob ng hangganan ng bayan ng walang paghihigpit. Sa wakas may kapital na rin ako. Si Xia Feng ay tuwang-tuwa sa loob habang nakatingin sa deed of Stone Forest Town. Mayroong hindi mabilang na guild sa domain ng Diyos. Kung gusto ng isang guild na tumayo sa sarili nitong mga paa, kailangan muna nito ng sarili nitong guild residence. Kung gusto ng isang guild na umunlad at umunlad, kailangan nito ang sarili nitong guild town. Ang guild ay isang napakalaking makina, isang makina na nangangailangan ng malaking halaga ng pera upang mapatakbo at mapanatili. Bagamat ang isang guild ay maaaring kumita ng maraming pera sa pamamagitan ng mga trading firm sa mga unang yugto ng laro, ito ay isang malaking pagbabago kumpara sa kung ano ang maaaring mabuo ng isang guild town. Gayunpaman, habang ang mga manlalaro ay umabot sa mas mataas na antas, magkakaroon sila ng mas maraming mapagkukunan upang kumita ng kita. Kaya, ang mga bariya ay bababa sa paglipas ng panahon. Samantala, iba ang guild towns. Ang isang guild ay maaaring magtayo ng iba't ibang mga establishmento sa kanilang sariling bayan. Nag-aalok din ang isang bayan ng malawak na hanay ng mga modelo ng negosyo para sa guild. Ang guild towns ay iba sa NPC towns na tumatanggap lang ng coins. Sa guild towns, ang namumunong guild ay maaaring mga ilangan ng credits bilang bayad. Sa dumi ng Diyos, ang mga bayan ng NPC ay napakahigpit. Halimbawa, napakahirap para sa mga manlalaro na bumili ng sarili nilang bahay o tindahan. Gayunpaman, ang guild town ay walang mga paghihigpit na iyon. Pera lang ang kailangan. Higit pa rito, ang guild towns ay karaniwang itinayo sa labas ng landas, na nagbibigay sa mga manlalaro sa mga frontline ng isang lugar upang magpahinga at muling ayusin ng hindi nangangailangan ng pag-aaksaya ng oras sa paglalakbay pabalik sa mga lungsod. Ito ay totoo lalo na para sa isang madiskarteng bayan tulad ng Stone Forest Town. Napakadaling akitin ng mga manlalaro sa bayan. Malamang, kapag nagsimula ng gumana ang bayan, malalampasan pa ang trapiko ng manlalaro nito sa White River City. Ang isang tao ay madaling kumita ng isang toneladang pera sa pamamagitan lamang ng pagbubukas ng isang maliit na tindahan doon, hindi pabanggitin ang perang makukuha ng isa mula sa pagkontrol sa buong bayan sa kasamaang palad, upang mapaunlad ang bayan, kailangan ni Xia Feng na magtayo ng iba't ibang gusali tulad ng mga restaurant, auction house, adventurers association, tindahan, bar, hotel, at iba pang mga establishmento. Ang gastos ay magiging makabuluhan. Kailangan ko ng mas maraming pera, hindi napigilan ni Xia Feng na mapabuntong hininga habang iniisip ang gastos. Ang iba't ibang malalaking guild sa Star Moon City ay nasa isip na, hanggat nakuha nila ang Stone Forest Town, madali silang makakakuha ng malaking halaga ng pera. Kung talagang nakuha ng mga guild na ito ang Stone Forest City, malamang, ang tanging magagawa lang nila ay titigan ito. Bukod sa gastos sa pagtatayo ng iba't ibang lifestyle building, sapat na ang basic construction at registration fee para matuyo ang isang first-rate guild. Kahit na may kalakasan sa pananalapi ni Zero Wing, magiging lubhang mabigat ang pagpapatakbo ng Stone Forest Town. Pagkatapos, ang gastos ay patuloy na tataas habang naghahanda silang buksan ang Stone Forest Town sa publiko. Mabilis lumipas ang oras. Hindi ko na malayang lumipas na ang dalawang araw. Para sa mga tao sa totoong mundo, ang dalawang araw ay wala. Sa mga manlalaro sa Star Moon Kingdom, gayon paman, ginugol nila ang bawat sandali ng pagising upang maabot ang level 30 at makapasok sa Stoneclaw Mountains para sa Magic Crystals. Sa loob ng dalawang maikling araw na ito, ang bilang ng mga manlalaro na pumasok sa Stoneclaw Mountains ay tumaas ng malaki. Ang bawat guild sa Star Moon City ay tumahimik habang abala sila sa sarili nilang mga agenda, kumikilos na parang hindi naganap ang digmaan sa Stoneforest Town. Si Xia Feng ay nakatuon lamang sa muling pagtatayo ng Stone Forest Town na isinasagawa ang kanyang mga unang plano para sa bayan. Bagamat maaaring ibigay ni Xia Feng ang gawain ito kay Aqua Rose, alang-alang sa katiyakan, siya mismo ang pumili nito. Pagkatapos ng lahat, mayroon siyang ilang maingat na pinag-isipang mga plano. Mas pamilyar din siya sa layout ng bayan. Higit pa rito, mayroon siyang sariling mga plano para sa kinabukasan ng kanyang guild. Kaya naman, pinakamainam kung haharapin niya ang muling pagtatayo ng bayan. Samantala, nagtag si Aqua Rose kasama ang koponan ng Fire Dance upang salakayin ang isandaang kataong Team Dungeon, Frost Prison. Bilang isang isandaang tao na Team Dungeon, ang mga ordinaryong dungeon ay hindi may hahambing sa Frost Prison. Ang mga boss sa loob ay mga dakilang Panginoon. Ang pinakamababang halaga na nahulog sa dungeon ay ang level 35 gold equipment. Malaki rin ang pagkakataong bumaba ang dark gold equipment. Para sa mga kasalukuyang manlalaro, ang naturang kagamitan ay kabilang sa pinakamahusay. Kaya naman, ang iba't ibang malalaking guild ay desperadong sumalakay sa mga dungeon. Siyempre, nakatuon sila sa mga dungeon na ito para sa katanyagan ng pagkuha ng first clears, ngunit ginawa rin nila ito para maghanda para sa Stoneclaw Mountains. Bilang isang Azure Mode regional dungeon, paano magiging madali ang Stoneclaw Mountains? Kahit na ang mga pangunahing puwersa ng guild na ito ay mahihirapang mabuhay ang dungeon. Bukod dito, maaari lamang silang gumiling sa pinakalabas na rehiyon ng dungeon. Para makakuha ng malaking bilang ng magic crystals, kailangan nilang makipagsapalaran pa sa Stoneclaw Mountains. Kaya naman, ang iba't ibang malalaking guild ay nakatuon sa mga paraan upang mapabuti ang kanilang kagamitan. Ang pinakamabilis na paraan para gawin ito ay sa pamamagitan ng isandaan man team dungeons. Samantala, ang pagunlad ng dungeon ng Zero Wing sa ngayon ay medyo mahusay sa kapangyarihan ng kadiliman at sa mga pagpapahusay na natamo nila sa paulit-ulit na paghamon sa Trial Tower, naabot ng pangunahing puwersa ng Zero Wing ang final boss, ang Frost Giant. Sa sandaling ito, kailangan lang nila ng kaunting swerte para malinis ang dungeon. Dapat tapos na ang basics. Sa pamamagitan nito, sa wakas ay mailunsad ko na ang Stone Forest Town. Sinulya pa ni Xia ang oras na iyon, pakiramdam na dapat ay kumpleto na ang pagtatayo ng pangunahing infrastruktura ng bayan. Karaniwan, pagkatapos makuha ng isang guild ang isang bayan, ang bayan ay kailangang sumailalim sa panahon ng pagtatayo ng dalawa o tatlong araw. Gayunpaman, sa totoo lang, ginugol ni Xia ang halos lahat ng oras sa pagkumpleto ng Zero Wings Guild Residence sa Stone Forest Town. Kung ikukumpara sa Zero Wings Guild Residence sa White River City, ang Guild Residence sa Stone Forest Town ay mas malaki at mas maluho. Habang ang Zero Wings Residence sa White River City ay maaari lamang tumanggap ng ilang sampu-sampung libong tao sa isang pagkakataon, ang bagong itinayong Guild Residence sa Stone Forest Town ay kayang tumanggap ng hanggang isandaang libong katao. Bukod dito, dahil ang Zero Wing ay isang dalawang-star guild, maraming dalawang-star private room sa bagong residence. Kung ikukumpara, ang guild residence ng White River City ay walang sapat na pribadong kwarto para sa mga pangunahing miyembro ng guild. Guild leader, narito ang mga materyales na iyong hiniling, sabi ng Melancholic Smile nang pumasok siya sa advanced forging room at inilapag ang koleksyon ng mga bihirang materyales sa malaking mesang bato. Sa puntong ito, ang melancholic smile ay naging intermediate forger salamat sa malaking halaga ng mga mapagkukunan na nabigyan siya ng access. Sa kasalukuyan, malapit na siyang maging advanced forger. Bilang karagdagan, isa rin siya sa 8th grade intermediate forgers sa Star Moon Kingdom. Kabilang sa 8th grade intermediate forgers na ito, apat ang kabilang sa Candlelight Trading Firm. Sa buong Star Moon Kingdom, walang isang trading firm ang maaaring makipagkompetensya sa Candlelight. Mabuti. Abisuhan si ko at ang iba pa. Maglalakbay na tayo sa glit. Tumango si Xia Feng habang iniimbak niya ang kanyang mga plano. Pagkatapos ay kinuha niya ang imbentaryo ng mga materyales. Nalilitong tumango ang melancholic smile. Hindi niya maintindihan kung bakit biglang gusto ni Xia Feng na samahan siya at ang iba pa. Sila ay mga huwad lamang. Wala silang anumang kakayahan sa pakikipaglaban. Ang pagtitipon ng mga materyales na ito ay tiyak na tumagal ng maraming oras. Kung hindi dahil sa gentle snow, sino ang nakakaalam kung gaano ito katagal? Matapos makumpirma na walang nawawala, umiti si Xia Feng ng kasiya siya. Ito ang mga materyales na kailangan niya para makagawa ng teleportation magic array. Bawat isa sa mga item na ito ay napakabihirang, kahit sa malalaking guild. Nakuha lamang ni Gentle Snow ang mga materyales na ito para kay Shafeng pagkatapos gamitin ang kanyang mga personal na koneksyon. Kasunod nito, inimbak ni Shafeng ang mga materyales at pinangunahan ang Melancholic Smile at ang iba papatungo sa Stone Forest Town. Pagdating sa Stone Forest Town, ang bayan ay hindi na isang lugar ng pagtitipon para sa mga Red Names. Sa buong paligid, makikita ang mga level 150 na gwardya na nagpapatrolya sa mga lansangan. Ang sino mang manlalaro na gustong umatake sa Stone Forest Town ay kailangang dumaan muna sa kanila. Level 150 Guards Kahit na ang isang common guard sa antas na ito ay maaaring agad na pumatay ng mga kasalukuyang manlalaro, hindi banggitin ang Tier 1 at Tier 2 Guards. Kahit isang hukbo ng daandang libong manlalaro ay mabibigo na makuha ang bayan ngayon. Kabanata 664 Sa wakas natapos na ang pagtatayo ng pangunahing infrastruktura ng Stone Forest Town. Isang malaki at walong palapag na gusali ang nangibabaw sa puso ng bayan. Ang anim na pakpak na guild emblem ni Zero Wing ay nakapalibot sa harapan ng gusaling ito, at kahit sa malayo, kitang kita ito ng isa. Ang Mala Fortress na superstructure na ito ay walang iba kundi ang bagong guild residence ng Zero Wing. Bukod sa Zero Wings Residence, ang pangalawang pinakakapansin-pansing arkitektura ay isang pitong palapag na tindahan. Inihanda ito ni Shafeng para sa Candlelight Trading Firm. Upang may tayo ang shop na ito, nagbayad si Shafeng ng kabuang 1,500 gold sa mga material na bayarin. Buti na lang at siya ang namamahala sa bayan. Kung hindi, ang presyo lamang ng lupa ay nawala na ng laman sa kaba ng zero wing. Ang bayan ay nagtataglay din ng maraming dalawang palapag na gusali para magamit ng ibang mga manlalaro. Kung hindi dahil sa kakulangan niya ng pondo, mas gugustuhin ni Xia Feng ang limang palapag na gusali kaysa dalawang palapag. Pagkatapos ng lahat, ang mga gusaling ito ay nasa loob ng gintong lugar ng Stone Forest Town kung gaano kataas ang gusali, mas maaari siyang maningil ng upa. Partikular na idinisenyo ni Shafeng ang bayan upang payagan ang pangunahing kalye nito na humantong sa Stoneclaw Mountains. Ang sino mang manlalaro na pumasok sa bayan na may intensyong magtungo sa Stoneclaw Mountains ay kailangang maglakbay sa pangunahing kalye. Sa makatuwid, ang daloy ng trapiko ay kailangang dumaan sa mga tindahan na ito na tinitiyak na hindi sila mapapansin. Higit pa rito, nagtayo rin si Shafeng ng hotel at smithy, mga infrastruktura na pinakamahalaga sa mga manlalaro. Kaya lang, dahil limitado ang kanyang pondo sa ngayon, ang hotel at smithy ay medyo ordinaryo. Maaari lamang niyang buwi ng mga ito sa hinaharap. Nang makita ang melancholic smile sa bayan, agad na nagningning ang kanyang mga mata. Kahit na hindi siya lumahok sa anumang labanan, siya ay may kaalaman. Matagal na niyang alam na kontrolado ni Zero Wing ang Stone Forest Town. Gayunpaman, hindi niya kailanman naisip na ang Zero Wing ay kaya ng ganito. Limang palapag lang ang dalawang star shop ng Candlelight Trading Firm sa White River City, pero pitong palapag ang shop dito. Bukod dito, sinakop nito ang isang mas malaking lugar. Hindi lamang maaring tumanggap ang shop dito ng marami pang manlalaro ng lifestyle, ngunit hindi rin kailangang mag tungkol sa kakulangan ng espasyo para sa isang bodega. Sa puntong ito, ang Candlelight Trading Firm ay umuunlad ng mas mabilis at mas mabilis. Bagamat nakapagtayo na sila ng mga sangay sa maraming mahalagang lungsod, kulang na lang ang espasyo para mag-imbak ng mga materyales na kanilang nakolekta dahil sa mga kahilingan sa pag-iimbak ni Shafeng. Matapos nilang mapuno ang kanilang mga bodega ng shops, wala silang ibang pagpipilian kundi ang magrenta ng mga bodega sa bangko. Gayunpaman, ang napakalaking tindahan sa Stone Forest Town ay malulutas ang karamihan sa kanilang problema sa imbakan. Mabilis na pinangunahan ni Shafeng ang melancholic smile at ang iba pa sa bagong guild residence ng Zero Wing. Ito ang disenyo para sa teleportation magic array. Tingnan mo! Umaasa ako na magagawa mo ito sa lalong madaling panahon, sabi ni Feng habang inilalahad niya ang disenyo. Ang sino manlalaro, man anuman ang klase, ay maaaring gumawa ng teleportation magic array. Kaya lang, dahil ang proseso ng pagmamanupaktura ay masyadong komplikado at masalimuot, hindi ito trabaho para sa isang tao. Bukod dito, ang mga highly skilled forging player ay magkakaroon ng mas mataas na rate ng tagumpay sa teleportation array. Kaya naman, hiniling ni Shafeng ang melancholic smile at ang iba pang intermediate forger na gawin ito para sa kanya. Teleportation Magic Array Design Nagulat ang lahat. Bagamat hindi sila mga manlalaro ng labanan, alam na alam nila kung gaano kahalaga ang isang teleportation magic array. Napatunayan ito ng kanilang paglalakbay sa Stone Forest Town. Sa kabuuan, gumugul sila ng mahigit sampung oras sa paglalakbay mula sa White River City hanggang sa Stone Forest Town. Mayroon lamang apat na putwalong oras sa isang araw sa God's Domain, at karamihan sa mga manlalaro ay magiging online lamang ng humigit kumulang 20 hanggang tatlumpu sa mga oras na iyon. Kaya naman, sobrang nakakadismaya na gumugol ng higit sa sampung oras sa paglalakbay. Sa kasamaang palad, ang mga manlalaro ay walang pagpipilian kundi ang maglakbay dito dahil ito ang mapa ng level ang para sa mga manlalaro na level 30 pataas. Nakaharap din ang Stoneclaw Mountain sa malapit na nagpapaalala sa mga manlalaro ng mga benepisyong inaalok nito. Kung mayroong isang teleportation magic array, gayon pa maraming bagay ang magiging mas madali. Kung gumawa sila ng teleportation magic array sa Stone Forest Town, Maaari silang magteleport sa pagitan ng bayan at iba pang lungsod. Makakatipid sila ng higit sa sampung oras na oras ng paglalakbay. Habang ang iba ay nagaksaya ng higit sa sampung oras ng kanilang araw, maaari nilang gamitin ang oras na iyon upang tumuon sa mas mahalagang bagay. Napakadaling iwaksi ang iba pang Gayun Gayunpaman, ang walang nakakaalam ay may iba pang plano si Xia Feng para sa teleportation array sa bayang ito napaka ng proseso ng pagmamanupaktura ng Teleportation Magic Array Ang interes ng Cream Coco ay higit pa sa nakakaakit Kapag nagpapanday ng mga armas at kagamitan, kadalasang naguukit ng mga rune o iba pang kakaibang larawan ng mga palsipikado sa mga item Siya ay ganap na walang alam tungkol sa kahulugan sa likod ng mga rune at larawang ito Gayunpaman, dahil may mahalagang papel ang mga ito sa pagtukoy sa kanyang rate ng tagumpay sa panday, madalas siyang umuurong sa library para sa pagsasaliksik. Sa kasamaang palad, limitado ang matututuhan niya sa library. Bagaman marami siyang natutunan, ang kanyang pagunawa sa mga rune at mga imahe ay kalahati pa rin. Ang Teleportation Magic Array ay matinding mahiwagang. Ang array ay gumamit ng napakalaking bilang ng mga rune at mga imahe. Ang teleportation magic array design ay iba sa mga ordinaryong forging na disenyo. Ang disenyo ay tumutukoy sa maraming mga konsepto na hindi magagamit sa database ng library. Guild leader, ito ay magiging isang napakalaking gawain. Sa iilan lang sa amin dito, sobrang tagal makumplito. Mapait na tumawa ang melancholic smile pagkatapos ng maikling pagsusuri sa disenyo. Alam ko. Gayunpaman, ang teleportation magic array ay napakahirap gawin. Maging ang mga basic forger ay mahihirapang matugunan ng pinakamababang pangangailangan. Kaya naman, tinanong ko ang iilan sa inyo. Pagkatapos mong talakayin at ipamahagi ang mga gawain, gumawa ng photocopy ng bahagi ng disenyong gagawin mo at hanapin ako para sa mga materyales na kailangan mo. Hinulaan na ni Shafeng na ang kanyang mga palsipikado ay mga ngailangan ng maraming oras upang makumplito ang gawain. Gayunpaman, mas gugustuhin niyang magaksaya ng kaunting oras kaysa harapin ang mga hindi kinakailangang pagkabigo. Sa kabutihang palad, ang Teleportation Magic Array ay isang pagpupulong ng mga bahagi. Kahit na nabigo ang Melancholic Smile at ang iba pa na gumawa ng ilang bahagi, hindi nila kakailangganing i-restart ang proseso mula sa simula. Gayunpaman, ang mga materyales na mayroon siya ay limitado. Talagang hindi siya nang ahas na ipagsapalara ng mga basic forger na subukan ng kanilang kamay. Matapos ang melancholic smile at ang iba pa ay matapos na hatiin ang workload at ay photocopy ang teleportation magic array design, inimbak ni Xia Feng ang disenyo at tinungo ang launch ng unang palapag. Ang teleportation magic array design ay iba sa mga ordinaryong disenyo. Ito ay hindi isang disenyo ng uri ng pag-aaral. Matapos mag-click ang isang manlalaro upang matuto ng isang ordinaryong disenyo, ang nasabing disenyo ay magiging walang silbi, at ang manlalaro ay natutong gumawa ng item na naitala. Gayunpaman, ang teleportation magic array design ay hindi matutunan sa ganoong paraan. Ang mga manlalaro ay maaari lamang gayahin ang mga pamamaraan na naitala. Bukod dito, ang disenyo ay isang consumable item. Kapag na nakumpleto ng mga manlalaro ang lahat ng mga pamamaraan at nagawang gawin ng teleportation magic array, hindi pa ito gagana. Ang aktwal na disenyo ay kailangan upang i-activate ang teleportation array dahil ang disenyo mismo ay naglalaman ng espesyal na magic. Ang espesyal na magic na ito ay kinakailangan upang ayusin ang teleportation coordinate sa array na pinag-uusapan. Maaaring gamitin ng teleportation magic array design para ayusin ang mga transfer coordinate hanggang sampung beses. Hindi pinahintulutan ng disenyo ang mga manlalaro na matuto at makagawa ng walang limitasyong bilang ng teleportation magic arrays. Sa loob ng Guild's Lounge, nakakuha si Shafeng ng magic scroll. Gayunpaman, hindi tulad ng ordinaryong magic scrolls, na kasing laki lang ng isang libro, kasing laki niya ang magic scroll na ito. Gumastos si Shafeng ng tatlundaang gold para makuha ang magic scroll na ito. Ang tungkulin nito ay magbigkis ng mga coordinate. Pinayagan nito ang mga miyembro ng guild na gumamit ng transfer scrolls para magteleport sa guild residence kung saan sila pupunta. Dati, habang sinasakop ng Zero Wings Guild Residence ang White River City, kahit na hindi gumagamit ng transfer scroll, ang mga miyembro ng Zero Wing ay maaari lamang gumamit ng return scroll para bumalik sa White River City. Kaya naman, ang magic scroll na ito ay isang pag-aaksaya lamang ng pera. Gayunpaman, ang mga bagay ay iba na ngayon. Ngayon na ang Zero Wing ay may tirahan sa Stone Forest Town, kahit na ang bayan ay walang teleportation array, ang mga miyembro ng guild ay maaaring bumili na lang ng transfer scroll mula sa guild hall at mag-teleport sa Stone Forest Town. Kabanata 665 Ang pinakalabas na rehiyon ng Stoneclaw Mountains, dahil sa pag-advertise ng Star Alliance, dumami ang daloy ng mga manlalaro patungo sa Stoneclaw Mountains sa bawat minuto. Maging ang mga eksperto mula sa mga nakapalibot na kaharian at ang Black Dragon Empire ay dumarating. Kahit na mayroong minimum na antas na kinakailangan na 30 upang makapasok sa Regional Dungeon, madaling higit sa 50,000 mga manlalaro ang nagtulak sa Stoneclaw Mountains hanggang ngayon. Bukod dito, sa paglipas ng panahon, ang bilang na ito ay patuloy na tataas. Boss Red, may half-orc settlement sa unahan natin. Ang settlement ay naglalaman ng higit sa tatlong elite half-orc at higit sa dalawampung espesyal na elite. Mayroon ding apat na wolfman chieftain at isang wolfman lord. Isang kasunduan. Ngumiti si Red Feather. Magaling. Ipaalam kaagad ang koponan ni Willow. Kung pagsasama-samahin natin ang ating lakas, dapat nating ibagsak ang settlement. Bagamat ang Stoneclaw Mountains ay isang treasured land, hindi ibig sabihin na madaling makakuha ng magic crystals at equipment ang mga manlalaro. Matapos mag-eksperimento ng ilang panahon, ang iba't ibang malalaking guild ay nakatuklas ng ilang mga pattern. Kung ikukumpara sa mga halimaw sa mga pamayanan, ang mga roaming monster ng dungeon ay hindi gaanong kumikita. Ang pagkakaiba sa drop rate para sa magic crystals ay partikular na malaki. Kadalasan, ang ani na makukuha ng isang tao pagkatapos ibagsak ang isang solong pag-areglo ng halimaw ay maaaring itaas ang kahit isang buong araw na halaga ng kita para sa isang isandaang tao na koponan. Gayunpaman, ang mga paninirahan ay napakabihirang. Bukod dito, kahit na ang isang isandaan man team ay mahihirapang mag ng isang settlement. Karaniwan, kapag ang isang koponan ay nakatuklas ng isang kasunduan, maaari lamang silang umikot at manood. Gayunpaman, ang Star Alliance ay hindi kailangang magaksaya ng kanilang oras. Boss Red, nakarating na sa Red Caution Line ang gamit ko. I doubt the remaining durability will last me through a big battle, nagsalita ang isang shield warrior matapos makita ang warning sign sa tabi ng durability ng kanyang equipment. Ang kalupaan ng Stoneclaw Mountains ay komplikado. Hindi lamang mayroong maraming halimaw dito, ngunit ang mga halimaw ay napakalakas din ng paisa-isa. Kung ang isang koponan ay masyadong malaki, hindi lamang sila madaling matuklasan ng mga halimaw, ngunit magsisimula rin sila ng isang chain reaction na ginagawang mas mahirap para sa koponan na mabuhay. Mula noong labanan para sa Stone Forest Town, ang kabuwang lakas ng Star Alliance ay nabawasan ng malaki. Sa kabutihang palad, ang kanilang mga nangungunang mandirigma ay hindi nakatanggap ng anumang pinsala, kaya ang pagkawala ng guild ay hindi nakaapekto sa kanilang pagunlad sa isandaan man team dungeons at sa Stoneclaw Mountains. Gayunpaman, ang half-orc sa Stoneclaw Mountains ay napakalakas. Ang kanilang kakayahan sa armor break ay nagdulot ng matinding pananakit ng ulo ng mga manlalaro. Ang mga kagamitan na karaniwang tumatagal ng mahabang panahon ay bababa sa isang critical na durability pagkatapos lamang ng isang dos o higit pang mga laban. Kung umabot sa zero ang durability ng isang item, hindi na ito magagawa. Sa oras na iyon, maaari lamang itong i-disassemble para sa mga hilaw na materyales nito. Sa totoo lang, hindi lang ang pangunahing kagamitan ng mount ang umabot sa critical na punto. Ang kagamitan ng iba pang mga mount at suntuka na manlalaro sa koponan ng Red Feather ay umabot na rin sa isang kritikal na antas. Magkaiba ang mga armas at kagamitan. Maaaring mabawi ng isa ang durability ng armas sa pamamagitan ng advanced whetstones. Gayunpaman, walang magagamit na mga item na maaaring mabawi ang durability ng kagamitan. Maaari lamang dalhin ng mga manlalaro ang kanilang kagamitan sa isang panday para sa pagkukumpuni. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi karaniwang binibigyang pansin ng mga manlalaro ang kanilang kagamitan. Sa panahon ng labanan, ang mga manlalaro ay karaniwang umaatake at nagtatanggol gamit ang kanilang mga armas. Napakabihirang makatanggap ng suntok ang kanilang kagamitan. Kaya naman, dahil daw ang bumaba ang durability ng kanilang kagamitan. Gayunpaman, iba ang mga halimaw sa Stoneclaw Mountains. Ang kanilang kakayahan sa armor break ay naging medyo malakas na sa kanila, ngunit mayroon din silang mataas na katalinuhan. Madalas silang nakakahanap ng mga pagkakataong mag-strike sa mga mahalagang punto ng manlalaro, na mabilis na nagpapababa sa durability ng kanilang kagamitan. Paano ang iyong backup na kagamitan? Bahagyang kumunat ang nuon ni Red Feather. Nagamit ko na. Ito na ang final set ko. Medyo bigudi ng Shield Warrior. Matapos makapasok sa Stoneclaw Mountains, mabilis na natuklasan ng iba't ibang malalaking guild na naubos ng dungeon ang durability ng kanilang kagamitan. Ito ay totoo lalo na para sa mga mount. Kaya naman, partikular silang naghanda ng maraming set ng kagamitan ng maaga upang palitan ang kanilang kagamitan kung kinakailangan. Gayunpaman, pagkatapos ng isang araw ng podgiling, naubos na nila ang kanilang backup na kagamitan. Damn it! Ang isang round trip ay magdadala sa amin ng isang buong araw. Kung maghihintay tayo, agawin ng ibang team ang settlement na ito, galit na ungol ni Red Feather. Pagkatapos ay nagtanong siya, paano ang partido na ipinadala upang palitan ang aming kagamitan? Alam ng lahat kung gaano kahirap ang pabalik-balik sa Stoneclaw Mountains. Sa makatuwid, ang iba't ibang malalaking guild ay nag-ayos ng mga partido upang maghatid ng mga kapalit na kagamitan para sa kanilang mga koponan upang makatipid ng oras. Boss, nagtanong lang ako, at sabi ng supply party na aabutin pa sila ng walong oras o higit pa bago makarating sa entrance ng dungeon. Walong oras. Nagalin si Red Feather na ang settlement na ito ay mananatiling hindi matutuklasan sa loob ng walong oras. Sa puntong ito, ang bilang ng mga koponan na dumating upang gumiling para sa Magic Crystals ay patuloy na tumaas. Bagamat ang Star Alliance ay nagkaroon ng home ground advantage, ito ay bahagyang mas malakas kaysa sa mga first rate na guild ng mga nakapalibot na kaharian at imperyo. Hindi banggitin, kahit na ang super first rate guild, ang Dragon Phoenix Pavilion, ay sumali sa party. Aalis tayo at makikipagkita sa supply party. Haya ang bantayan ng koponan ni Willow ang half-orc settlement na ito. Hindi natin dapat hayaang makuha ito ng iba. Pagkasabi nito, inihanda ni Red Feather ang kanyang koponan na umalis sa Stoneclaw Mountains. Dahil nakared red na ang mga kagamitan ng pinunong mount, hindi magandang makipaglaban. At dahil hindi sila makasali sa mga laban, ang pinakamagandang opsyon nila ay makipagkita sa supply party. Kasabay nito, ang iba't ibang mga koponan sa paligid ng Stone Mountains ay nakipaglaban sa parehong sakit ng ulo. Kung gumamit sila ng level 30 Mysterious Iron at Secret Silver Equipment, maaari nilang palitan ng mga item ng madalas hanggat gusto nila. Gayunpaman, ang mga halimaw sa Stone Mountains ay napakalakas at marami. Kung walang level 30 fine gold o mas mataas na kagamitan, hindi sila magtatagal. Kung gumamit sila ng secret silver equipment, ang kagamitan ay maaaring maging scrap anumang oras. Gayunpaman, ang level 30 na fine gold o mas mataas na kagamitan ay napakabihirang. Ang iba't ibang malalaking guild ay makakakuha lamang ng isang limitadong stock. Sa makatuwid, ang bawat koponan ay nagtataglay ng napakakaunting backup na kagamitan. Karamihan sa mga koponan ay kadalasang napipilitang magpahinga pagkatapos ng podgiling ng kalahating araw, na magpapatuloy lamang pagkatapos dumating ang kanilang mga supply party. Samantala, sa Stone Forest Town, ang bayan, na mahigpit na binabantayan at tumanggi sa pagpasok sa mga tagalabas, ay biglang inalis ang pagbabawal. Ha! Wala na ang mga gwardya na karaniwang nagpapatrol sa paligid ng bayan. Hoy, tumingin ka dyan. Ang mga independent na manlalaro ay pumapasok at umaalis sa Stone Forest Town. Mabilis na natuklasan ng iba't ibang mga partido ng supply ng guild ang pagbabago. Hindi napigilan ng kanilang pag-usisa, ang ilan sa mga manlalarong ito ay lumapit sa bayan. Sa orihinal, ang Stone Forest Town ay hindi nagtataglay ng isang mataas na panlabas na pader. Mula nang ang bayan ay nahulog sa kontrol ng Zero Wing, ang Adventurers Association ay automaticong nagtayo ng isa para sa bayan, na ginagawang mahirap para sa mga manlalaro na imbestigahan ang sitwasyon sa loob. Wow, napakalaki ng Zero Wings Guild Residence. Hindi ba yan ang Candlelight Trading Firm? May operasyon na. May hotel doon. Bilasan mo, tingnan mo. May panday. Agad namang natulala ang mga manlalarong pumasok sa bayan. Ilang araw lang ang nakalipas, ang Stone Forest Town ay naging isang tumpok ng mga guho, ngunit ang bayan ay naging bago at nag-aalok ng higit pa kaysa dati. Crap, kailangan kong ipaalam sa guild. Kahanga-hanga si Zero Wing. Ilang araw na lang, at mayroon na silang smithy at hotel. Kung ikukumpara sa Mar Maringale na Guild Residence at Trading Firm, mas binigyang pansin ng mga manlalarong pumasok sa Stone Forest Town ang dalawang pasilidad na maaaring magayos ng kanilang kagamitan at makapagbigay daan sa kanila na mabawi ang kanilang stamina at konsentrasyon. Napakabilis, kumalat ang balita tungkol sa Stone Forest Town sa bawat koponan sa Stoneclaw Mountains na ikinagulat ng iba't ibang guild. Matapos makuha ni Shafeng ang town token, naglunsad ang guild ng malawak na investigasyon sa pagtatayo ng bayan. Gayunpaman, agad silang nabigla. Walang sino man ang maaaring mag-isip na ang pagtatayo ng isang bayan ay talagang napakamahal. Ang paunang pamumuhunan lamang ay nangangailangan ng higit sa 10,000 gold. Kung nais ng isang tao na gumana ng maayos ang bayan, kailangan nilang gumastos ng mas maraming pera. Malamang, kahit na napakayaman ni Zero Wing, matatagalan pa bago patakbuhin ng guild ang Stone Forest Town. Walang sinuman sa guild ang mag-iisip na magagawa ni Zero Wing ang trabaho sa loob lamang ng ilang araw.